Yun. Pero ngayon, ano kayo na po kayo? Dito ka lang, matulog ka, kung maglalalayo. Pagkain na natin. Nandun. Para bang utak. Atagay, may nomor tanya ka sarap. Kakain na. Ano? Pawis. Tapos, pagkalagi. Pagkalali ah. Ay, kaya ba din? Luluwas po pugaon. Ah, tabain na niya ako. Tabi puga. Convert mo na lang muna ting sa dura ng kinit. Sayang ang Diyos. Pinakali niya. Wahil na niya. Kung may magagagagag. Yo vlog, welcome sa my guys. Yung pinakataas siguro. Ha? Tinabog-gritan naman. Yo vlog, welcome sa my guys. Yung pinakataas siguro. Ha? Gritan naman. Ayun. Ayun. Vlogger dia, vlogger. Small gun. Very small soldier. Hey Joe, kani mode? Kani mode? Come on, Kaya Kani mode. Kaya mode. What? Kani mode. Rigurada pala, Sigurado pala na. Vlogger dia, vlogger. Ay, kasi limbag ka, rigurada man pala mo. No, look. Kanako. Dirigyan tengah. Hirap yan ako. Sa kwarta. Ano yung gabalang ginito? Oo, siya. Sige ka mo. Wala, kilala ko yan. Nandiyan si...
Bilang na naman. Kitre? Kitre. Kitre. Nagubuldog. Mga blue man? Blue girl pala? But